biyag ko di agmay maysa kan kanayon laeng nasi iliwaken ka alang aruden biyag ko di nakadbaybayan tanan paskon nga inkari adi kalibatan maasik ka biyag ko ket ipang nagnak ulilan to'y puso kagimuran ni ayat init bulan jay nga to isudat saksita aywen o biyag ko di nakadikawan nanisan kay biyag ko anain tepak nagparang atagos taladawang kaniyak ibukbuk mo nga ruden tidirun ni ayat talanamit mamisan pa'y samgit ni ayat biyag ko iagmay maysa kan kanayon laeng nasi iliwaken ka alang aruden biyag ko pinakadbaybayan tanan paskon nga inkari adi kalipatan maasik ka biyag ko ket ipang nagnak ulilan to'y puso kagimuran ni ayat init bulan jay nga to isudat saksita ayawen o biyag ko di nakadigawan namisan kay biyag ko ang nairitepak nagparang atagos taladawang kaniyak ibukbuk mo nga ruden tidirun ni ayat talanamit mamisan pa'y disamit ni ayat ibukbuk mo nga ruden tidirun ni ayat talanamit mamisan pa'y disamit ni ayat sadyang panunuteman yung kapaging tutungan to'y agaya
kay tayak akalawaan. Pinagtulip lipatan, agsubliak to taden na. Nutulugan at turungik ay adayukunay. Ladutuken ka, ilipuken ka, din ko agsanday. Balunet na
di mas na ayan na ta awan kan dito'y din na ta kapag biit ka lang kungan awan kamit din ang papanita ko inalupusan ka alila iti sa baliadaga nagsisinta para di pamilya tawag mo jak mauray ida narigat gayam tiagin narayo hindi masubadan ipirat na ado panunutek anak kasasad mo ita matigas ang gasat arayo araga narigat gayam tiagin narayo iyo di masubadan ipirat na ado panunutek anak kasasad mo ita matigas ang gasat arayo araga sa baliadaga nagsisinta para di pamilya tawag mo jak mauray ida narigat gayam tiagin narayo hindi masubada ipirat na ado panunutek anak kasasad mo ita matigas ang gasat arayo araga narigat gayam tiagin narayo hindi masubadan ipirat na ado panunutek anak kasasad mo ita matigas ang gasat arayo araga matigas ang gasat arayo araga Kalaeng, ibig ko nga inak
naranyag abutin. Nuin ka ng lipatin, karing kaniyak nalibusin. Samsam itek ni batay, ubulan kita'k lunin. Nang laylayin ni ayat, inkat ka din palasbangin. Un-unwi ko darasem nga iked din. Labas di alda
nagkarakit kukis mo, nagtaer tatakder mo, nagdakel tamasens mo, burburan pa'y barukong mo. Kabut-buteng day talangam, patitirong na pandakalisyan. Nuadakan ti kaaduan, talyawen data pustura. Kaaduan na babae, arapap dakat rabii. Day tamat so abagi, kaay ayuda apermi. Ngemanyan akit tukmi, tilaing mua ng pili. Nakasarak kat tay babae, anang perdi kinalalaki. Sirok ni pandiling, kinalalakim nakaduling. Aglaba ka nagkupin, agaw awir ka pa'y tiupin. Agplansya ka nagsagad, agpisok ka nagdengdeng. Daytat naganap mo, iti kapipili. Adu-kadus pinas pasangit mo, inararen sa pinanawan. At dapay tinagsamal na mating nga ikalaysan. Aring na paiket na dalisam, inalampay anina. Anya ita tirupam nakasarak sinat na bakna. Sirok ti pandiling, kinalalakim nakaduling. Aglaba ka nagkupin, agaw awir ka pa'y tiupin. Agplansya ka nagsagad, agpisok ka nagdengdeng. Daytat naganap mo, iti kapipili. Nagmayat abuyain, tabagin pa'y ti agpalengke. Agugas tinanganan, kinagsibog ti mas masetas. At damit tay makibarbartek ka, ngem kalat nga agtaray ka. At daytan titudo, tasalapay kumabasada. Sirok ni pantiling, kinalalakim nakaduling. Aglaba ka ng kupin, agaw awir ka pa'y tiupin. Agplansya ka nagsagad, agpisok ka nagdengdeng. Daytat naganap mo, iti kang pipili. Daytat naganap mo, iti ka pipili. Ay, napagmarigita, may paspasarapiti, may patpatuklan. Pero abagas, pinapagpiliang, pinakabailay, at tuluyan ti agbiyan. Palangin sa luyot kong marungga, pangaldaw, pangaling, pamigan. Ibayen makaango, itinalanita, sikat na tandanin mapuksan. Uping lakay bakit pinagtutungo, ang panunod ng kagawa, ang lirig-rigang kayo, anayen niyo amin, ang kabailan niyo, ibango, kabibiyang ti Pilipino.
saluyot ken marunggay pangdaw panggaling pambigat ipayeng mga amon ikita lanita sige na dandanin mapugsan uping na kay pakikin ang tutubon ang panunod ng ikaw agilid-lidang kayo anayen niyo amin ang kabaylan niyo ibangon kabibiyag ti Pilipino ay nabay ni Margarita may paspas sa rupiki may patpatukla sigurong natay pairot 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 sigat na dandanin mapugso sigurong natay pairot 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 sigat na dandanin mapugso sigat na dandanin mapugso bagis na tayo na sinsin ni Galon Kenti agnanayon sikat manaraken ayat di mamaliwen biag ku taripatyen alingagem ken taripatwen agingga nagtungpal tanem siksikan tulaeng inak ay ayate wetayat ko mamatika inapunuken ka kariki sa patak aging ganating gana tatapayain kuma nagsapataan ta iti tunggal maysa biag pumamatika alingagem ken taripatwen aging ganat tungpal tanem siksikan tulaeng inak ay ayate alingagem ken taripatwen aging ganat tungpal tanem siksikan tulaeng inak ay ayate wenayat ko mamatika kinapudnuken ka dari kenisa patak aging ganating gana tetap papayaen kuma nagsapataan ta
iti tunggal maysa biag kumamatika alingagem kentari patwem aginggan at tungpal tanem siksikan tulaeng inak ay ayaten alingagem kentari patwem aginggan at tungpal tanem siksikan tulaeng inak ay ayaten. Itiada asawa na ti lalaki manangin mon kani bakit na nang nangruna no at ang makaliw na ka-text ni when to kasar sarita na mabanto agbatek sa kanto at wala nusumang ni bakit na sumating na isunete pagrugyanet ti apatan kaasing ni babae kung isukit kapilit na mapay si kalagay ken saan metakas jay lumaminsan ken siya paye tay maupay di nagsangit pinay ayaten nakulos na tadyak magkita di mong kakaniyak na siya tay kurso na dada
ni bakit na nang nangunan o at ang mapaliyon ka-text ni when ugasal sarita na mapantun ang partek sa kanto wag wala na sumangkit ni bakit na sungatin na isumitin pagrugyanin di apagya kaasin ni babae nung isukit kapilit na ngayon mapay si kalagay kahit saan may tagas jay lumaminsan kan siya payin tay maupay di nagsamit din ay ayatin tapos mekadyak makita ngagimon kakaniyak na siya tay kurso na datan at dapat sasaong ating imutan tani ayat ngayon lumasobraam ayan na yakin maragrang itay ngarot liklikan talabas sa panagkatan tapno na yan ayatin kumayan ngayon mapay si kalagay kahit saan nagtagas dyan lumaminsan ka dyan payin tay maupay di nang sangit din ay ayatin tapos betadyak makita ngagimon kakaniyak na siya tay kurso na datan di nang sangit din ay ayatin tapos betadyak makita ngagimon kakaniyak na siya tay kurso na datan. Jak manilibak, lugar anak panang pagraragsakan, apapapanak pagdidigusak na palaus sa ragsak nalawa a kanal, apagbat batukak no ilumlum ko, daytoy sumsum ko ramanak na abgad na banglo adami na nga na abuting nga na nalawa a kanal naglawlaw tileta nalawa a kanal apagdigdigusak pagpaupawak ng runa no bigigat no itirabi ikat agmamayatak nalawa a kanal di pagderetswak amuyo ka di ipakasarakan nalawa a kanal apagdidin namagan day titi sikreto kukwak lang bukbukod at tapay jay lawag paset na tilaod nalawa a kanal apagdigdigusak pagpaupawak ng runa no bibigat no itirabi ikat agmamayata bumangon na tigbigbigan tama panakon agrubuan ni bakit nakakulda di pa'y nakaimukmuka at mula gato'y mata taawan pa'y di pamiga magisinin to'y istoma ngimrugya konti at dalyasat ni bakit ko oh bakit ko
latiam muna no mga nakapigpigsa. Siya payen ti aginaw agsagad ti aglawlaw. Ngem ano sa tigasat ko tadungdungwek ni bakit ko. Ni bakit ko, oh bakit ko di napayam mo iti agluto. Awan pa'y agas di banbanog ko tanu sumagpeta sumanao. Ni bakit ko, oh bakit ko di napayam mo iti agluto. Awan pa'y agas di banbanog ko tanu sumagpeta sumanao. Anda inak na sabat umakit ngem nalapsat inis ma kikimit ma nagtibayo tuy kaungat no tilang akinet paudi ipamaginawa sexy at ang wensan ti 60 kung ay na kailak makagargari. Umakit nga agpaiso lapit sa pailatin na babato makaalino ti patong na makaparuso pailatin nila. Agbabaketa isut kun nada kanya uray manuy uyawen dat di damit ritna tuy maritna. Puno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya. Agbabaketa puno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya. Ipumbatol iti bakit kaskala at tadlan awan sa pulin di kinasami arakot na keming inage. Di bakit nasingsingbet nabangbanglu awan mintis urang dukuri bet-bet awan sa pulin ni kinagagget. Dakilariro tay kunkunada nga amoy lupa ti angot da. Di bakit akaromansa nagpay tuma tiganas na. Agbabaketa isut kunkunada kanya uray manuy uyawen da di damit bitna tuy maritna. Agbabaketa puno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya. Agbabaketa puno nga agbabaketa di dangamin na mutiganas di bakit akainayan aya.
pumatol ini bakit kaskala at datlang awan sa kulen ti kinasamli arapit na pinage di bakit nasingsingit nabangbang awan mintis kuray kuri bet awan sa kulen ni na kinarigit Lakilarino tay kunkunada nga amoy lupati angot da di bakit akarumansa nagpay duma